up? Welcome to another vlog. So ngayon guys, nakikita nyo naman in front of me is 7-Eleven, mga food ng 7-Eleven. So imumukbang ko sila guys. Magmumukbang tayo ng 7-Eleven. So first guys na nakuha ko dun sa 7-Eleven is itong busog meal nila na tuna omelette. So ito siya guys. So 29 pesos lang yung tuna omelette nito guys. Tapos itong busog meal din ng sisig for 29 pesos din. And then, meron lang dito akong laing, pork laing siya guys. Yan, ito siya. Siya na. Since mahilig ako guys sa mga food na may mga creamy, may mga gata. So, ito siya guys. Yan. Pork laing. So, for 55 pesos. And then, meron ako ditong Delight. So, ito yung gusto ko rin, parati kong binibili sa 7-Eleven guys, yung Delight. 48 pesos naman to. And then, pag hapon guys, pag nagsasnack ako, nagugutom ako, and gusto kong kumain, ito yung binibili ko din sa kanila guys. Kung hindi yung hotdog, yung siopaw nila. Kasi masarap din yun. And then, for dessert guys, meron lang ako dito nila na ubi cake from Mr. Donut naman. So, tara guys, samahan nyo na akong kumain. So, first na titikman ko is itong tuna omelette. So, ito yung itsura niya guys. Yan. So, try natin. Init pa. Kasi may microwave to guys. First bite. So, for 29 pesos guys, tignan nyo, marami din naman siya guys. May omelette ka na, and then meron kang rice. So, busog ka na dito, solve ka na dito for 29 pesos. Tikman natin itong pork laing nila guys na napakasarap tingnan. Ako guys, sobrang hilig ko guys sa mga magata na food, sa food na may mga gata. So, kaya nakita ko itong laing and sabi ko i-try ko. Wow, yun. Wow, sarap. Masarap siya guys, legit na laing. Hindi makikita mo yung dahon talaga ng gabi. Then first time kong bumili guys ng mga rice meal nila doon sa 7-Eleven kasi hindi talaga ako bumibili ng mga rice meal nila doon. And okay naman pala, sarap naman. Yung parati ko lang binibili sa 7-Eleven is kape, tubig, itong hotdog and siopaw nila, and then itong Delight. Yan yung parating binibili ko doon guys. So next na titikman ko guys is itong sisig nila. Ako mahilig ako guys sa sisig, pero gusto ko sa sisig yung crispy sisig. And I think nakikita ko sa ibang mga vlog na nagmumukbang about 7-Eleven. Hindi crispy yung sisig nila, and then parang basa. So we'll see. Amoy siya guys? Amoy lechon paksiw. So, ito siya. Yan. Basta yung sisig nila guys, parang naging siya. Tingnan nyo guys. Parang nahalo na siya dun sa rice. Parang siya, parang
sauce. Parang malapot. And then medyo maasim na maanghang. So yung panlasa ko dito guys is parang ano, parang sauce ng ano, lechon paksiw, parang ganun. Pero maraming nasasarapan dito. Pero ako, hindi ko siya masyado bet. Legit itong ano nila guys, itong laing nila, napakasarap ng laing nila. And then buo-buo yung mga dahon ng ano, ng gabi. And then marami din naman siyang pork guys. So sa susunod na mag-crave ako ng laing, may idea na ako kung saan ako bibili. Sa 7-Eleven. Kasi yung alam ko lang na nagtitinda ng laing or nagsiserve ng laing dito sa Manila, pag nag-crave ako is Goldilocks. Isa sa favorite meal yun sa 7-Eleven guys, the light. So parang Yakult to guys, pero malaki din yung size niya, 400 ml, and this one is 48 pesos. Dun kasi sa mga nabibitin sa Yakult, so bagay ito sa inyo. Guys, wala nang tira, ubos na. So tingnan nyo naman guys, yung ginawa kong table is itong maleta ko kasi nandito ako ngayon sa hotel, and yung hotel guys is napakaliit lang na space and wala siyang table. Pagpasok mo bed ka agad, so ito lang yung ginawa kong ano guys, ito na lang yung ginawa kong patungan ng food. And next na ito try natin is itong ube donut cake nila na ube. First time ko rin tikman to guys kasi yung parati kong binibili na donut is Al Capone ng Jayco, and then Krispy Kreme na original base, and yung Choco Butternut ng Dunkin Donut. So ito sa Mr. Donut, first time ko rin natikman. Fine, okay din naman. And 30 pesos pala ito guys. Okay lang siya, hindi siya yung sobrang sarap, pero pwede na. And then next one ito try is ito big bite nila. So pag bumibili pala ako nito guys, hindi ko kumukuha ng mga brown na mga hotdog doon, yung mga chicken, yung mga spicy chicken hotdog. So yung kinukuha ko lang guys is ito talagang ano, itong tender juicy na hotdog. So hindi na ako pumipili ng iba kasi once yata nag-try ako and hindi ko nagustuhan. So sabi ko, the next time bibili ako ng hotdog ng 7-Eleven, so yung tender juicy na talaga, yung nakasanayan ko na lang. So yun. Ayun yung story behind 7-Eleven hotdog. So nag-explain. So tara guys, tipan natin. So yun, masarap pa rin guys. Kids can tell pa rin sa tender juicy. Sobrang nabusog ako doon sa busog meals talaga guys na ano ng 7-Eleven. So literal na busog meals talaga siya guys kasi nabusog talaga ako. So yung tuna omelette masarap, pwede na yon. Pero yung sisig, hindi ko siya masyado nagustuhan. Yung parang yung sisig niya, yung pinakaulam is parang ano lang, parang sauce na lang siya. Parang sauce siya nga ng ano, ng
Yung sabi ko, parang sauce siya ng lechon paksiw. And mabuti na lang merong laing na napakasarap. And yun yung ginawa kong ulam doon sa sisi, guys. And I think hindi ko na uubusin itong mga hotdog nito, guys. Pinakita ko lang sa inyo din kung ano pa yung mga ibang binibili ko sa sa 7-Eleven. So ito nga parate is yung hotdog, and then yung siopaw nila. And then itong ruby cake, may merienda ko na lang siya mamaya. Pero itong delight is mong ubos ko na ito. Wala. And hope nag-enjoy kayo, natakam kayo sa 7-Eleven mukbang ko, guys. / taste test doon sa Busog Meals nila, kasi first time ko nga natikman yon, yung Busog Meals. And literal na Busog Meals talaga, guys, kasi sobrang busog ako. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, guys, please do subscribe, comment down below, share, and spread good vibes. And sa lahat ng mga nanonood ng vlog ko, maraming salamat sa inyo. And this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe, guys, bye. Thank you for watching my vlog.